Girls and Fanboys! So in today's video guys, ay gagawa tayo ng DIY na dalgona coffee at dalgona Milo guys. So narito yung mga ingredients niya guys, nasa gilid ko na, and yes, ipapakita ko sa inyo kung ano-ano ang mga ito. So una guys, yung Milo. Meron rin tayong swak na swak, bourbon kung wala kayong fresh milk. Meron tayong kita for the toppings, coffee ko blanca, saka ace guys for the toppings. And yes, nandito rin sa ating thermos yung mainit na tubig. At nandito rin yung sugar. So guys, ito yung mga bagay na ating gagamitin. Yung scope para dito natin i-measure kung gaano karami yung gagamitin natin. Yung mixer, pero kung wala kayong mixer, pwede rin yung like mano-mano lang guys. Simulan na natin. Itali po muna natin yung ating buhok guys. Nandito na yung lalagyan natin. Para sure, ilagay natin yung mainit na tubig dito sa ating baso. So, ang una natin gagawin ay yung ating Milo, guys. So, isang sachet nito. Tapos, 2 teaspoon ng sugar. Ito yung gamitin nyo, guys. Yung 1 teaspoon, so 2 ganito. Nito lang karami, guys. 1, 2. Saka 2 teaspoon rin ng mainit na tubig. 1, 2. So, sisimulan na natin guys. Pag gumagamit ka nito guys, dapat 1 stroke lang. Ganon. So guys, malapit nang mag-end yung time, pero wala pa rin nangyayari sa ating Milo. Epic failed yung Milo guys. Try natin tong coffee ko blanca guys, baka mag-work. So guys, magsisimula tayo dito sa ating coffee ko blanca kasi failed yung Milo guys. Ewan ko anong nangyari dun. May mga bagay talaga na di nag-work. Kaya try natin tong coffee ko. Same guys, 2 teaspoon lang gihapon. Yan guys. Walang labis at walang kulang to guys. Pero bakit hindi nag-work? Yan guys, yung pangalawa. Tapos kumuha tayo nitong white sugar. 2 scoop rin siya guys. Bale, 2 teaspoon siya. Tapos, yung mainit na tubig, 2 rin. So, yan guys. Try natin kung mag-work ba to. Set na natin yung timer into 10 minutes. So, yan guys. Yung kinalalabasan ng coffee ko blanca. Tsaka, same lang siya dito sa Milo guys. Ewan ko, try natin yung Nescafe Classic. So, ayun na naman guys. Failed na naman tayo sa ating Milo at coffee ko blanca. Kaya i-try natin tong Nescafe stick guys. 2 sachet nito. Try natin. Pag ito hindi pa nag-work, ayoko na talaga sis. Nakakapagod. Yun guys, try natin to. Yun guys, 2 stick nito. 2 peraso, 2 stick. Same lang rin siya guys kasi 1 scoop rin to. Tapos
Isang cup rin itong sugar, white sugar. Isang teaspoon itong mainit na tubig, isang teaspoon ng white sugar, at 2 stick ng Nescafe. Ito guys. So, sisimulan na natin guys. Wait! Timer muna natin into same time, 10 minutes. Check natin yung pagkakaiba guys. So, yan guys, 6 minutes pa lang, pero 4 minutes pa lang yung nakuha guys, pero makikita na yung resulta guys. Pero yung dalawa, hindi guys. Hindi siya nag-work. Guys, kay nag-work man ang isa. Yes, dara siya guys. Nag-work ang Nescafe. Makikita nyo dito yung 3 baso. Ilalagay natin dyan yung 3 flavor ng ating dalgona, guys. So, let's see muna kung saan dito yung mas nag-work. At nandito na rin yung ating ice cube. So, yan guys. Yan yung ilalagay natin sa ibabaw. Bale siya yung magiging toppings natin. Yung ating ace na biscuit. Tapos, ito rin yung MILO dalgona na walang egg kasi naubusan kami ng egg. Kaya, yan yung resulta guys. Ito rin yung Copico Blanca guys. Na dalgona Copico Blanca. Flavor niya ay Copico Blanca. Ay ano, brand niya guys. Disclaimer, hindi to sponsored. Tsaka ito rin guys, yung ating Nescafe stick. Tingnan na lang natin guys kung sino yung mas maganda ang resulta guys. Let's see and simulan na natin. Lagyan na natin to isa-isa na mainit na tubig and tingnan natin kung sino yung maganda ang resulta, guys. No, wait. Lagyan muna natin ng gatas. Kung may fresh milk kayo, hindi nyo na kailangan to. Pero kung wala, ito na lang, guys. Ihati nyo na lang. Pero pwede rin sa isang baso ay isang sachet. Pagkatapos nyan, lagyan nyo ng mainit na tubig. Tapos, i-mix nyo, guys. Yan, guys. Pagkatapos nyo i-mix yan, lagyan nyo ng ice cube. Ganito, guys. Lagay nyo siya. So, yan, guys. Tapos, ilalagay nyo na tong inyong dalgona, guys. Dito na natin malalaman kung sino yung mas okay sa kanilang tatlo. Yes. Uunahin nating lagyan ay yung isang to guys. Lagyan natin ng MILO. What? Tingnan natin kung mag-work. Wait. Ha? Guys, nasa ilalim siya, guys. Di siya nag-work, guys. Nasa ilalim siya. Try rin natin yung coffee. Yung Copico Blanca, guys. Feel ko hindi rin to mag-work. Pero tingnan natin. What? Wala rin, guys. Nasa ilalim pa rin. Yan yung mga entry natin guys, yan. Makikita nyo, nasa ilalim lang yung kanilang flavor. So, try natin yung isa. Pero, lalagay natin siya dito guys. Sa ating pastry bag. Try natin guys. So, guys, ilagay na natin dito yung ating last entry guys. Hindi ko alam paano maglagay. Pero parang ganyan siya.
check natin mamaya, guys. Ang kinalalabasan nitong so, to guys, ganito yung kinalalabasan ng isa. Tapos, lagyan na natin ng toppings, guys. Tara! So, yan guys, tapos na tayo sa tatlo. Pero tingnan nyo yung dalawa. Ewan ko na lang. So, that's it! Thank you for watching! Ha? Kaon sa? Ayaw, sa dalawan ka. Tilaw eh. Tilaw. Ang salami. Ambot. Ang salami. Dami Ang salami. Huwag na. Ansa? May Kanang usa gang tilawi gang. Unsa? Kana ba? Aba, Kanang usa. kani. Kato? Kani. Unsa yun ni? Ala di Milo. Milo din na niya. Kupiko blanca ang usa. Milo din yan. Ang bika nila may. Kupiko blanca. Tilawi sa. Kami, Oh. iyo po ni. Ara salam. Manodo ato ng tilong manodo. Ini, Lain. Sa pagkalain. tab ang mani ay. Tab ang pait, ang gini. Kapi lagi. Kanang usa ko tawa ba? Rami sa kuan. Ayaw na. Ay katog usa. Dire, Oh. Ano mga katawang ka. Kani namin tay. Kana Milo man na. Ano? O kamo nga di kang himog Milo. Nga kaniya sabi. Kani o kabumbum ba tilawi? Kailangan ito. nice re. Dai tilawi kabumbum ba? Lain ko nung siya. Lami alam. Lamian. Alam niya. Wala kaya gata, gata no. Kupiko blanca to. Kana kuan bino. Kanam. Sumugnaw ka no. O nanoon ka na naman gusto sa kabaso. Kami lagi riway ka pa eh. Milo man na. Hindi mo na sa tinangan. Aw. Anda anda. Balikan ng simula ng